Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Welcome back po sa ating channel, Lutong Pinoy sa Amerika. Ngayon magluluto po ako ng chicken adobo na may 7-up. Ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayo ditong chicken, soy sauce, vinegar, water, bay leaves, peppercorn, cooking oil, ating garlic, onion, at ito po ang 7-up na gagamitin ko, yung lemon lime flavored soda. Paki-check na lang po yung description box para po sa ating exact measurement. Ililista ko po lahat doon. Maraming salamat po. Mag-umpisa na tayo. Okay, ang una po natin gagawin dito sa ating pot, i-marinate muna natin tong ating chicken ng mga 1 hour. Lalagay ko muna sila dito. At ibubuhos ko na yung soy sauce, vinegar, water, peppercorn, tapos ang bay leaves, at saka itong kalahati ng ating garlic. Mga 3 cloves of garlic po ito. Tapos hahaluin natin siya. Babad natin siya mabuti para maglasa ng gusto. Pagkatapos natin silang mahalo, ito na siya. Ngayon ang gagawin natin, tatakpan ko muna siya. At i-marinate natin siya for 1 hour. At babalikan ko kayo mamaya pagkatapos ng 1 hour. Okay? Ngayon po, after an hour, ito na po yung ating chicken. Pakukuluan ko po siya. Nilagay ko po siya dito sa stove. At on ko na to. At pakukuluan muna natin siya ng mga 7 to 10 minutes. So, ngayon, kumukulo na siya, bubuksan na natin. Ayan. Haluin natin siya. Para yung nasa taas naman maluto. Lalagyan natin sila sa baba. Ito. Ayan. Ngayon, tatakpan ulit natin siya for about 3 minutes na lang. Para lang maluto yung ibang chicken natin. And after 3 minutes, ito na yung ating chicken. Tatanggalin natin siya dito sa ating pot. Iwalay ko muna siya sa sauce niya. Ayan. Okay. Off ko na yung ating stove. At kukunin ko yung chicken sa sauce. Okay guys, ngayon ito na yung ating chicken. Nahiwalay ko na siya sa sauce niya. Ito yung sauce niya kanina. Ang gagawin natin ngayon, igigisa na natin itong ating chicken. At binalik ko lang itong pot dito. Lalagyan ko na siya ng cooking oil. At dito na rin natin siya lulutuin. Ngayon ilalagay na natin yung garlic. Guys, lumaki po ako sa Pampanga. Ganito po yung nakalakihan kong pagluluto nila ng adobo. Pakukuluan muna namin. Pagkatapos sigigisa. Medyo maproseso lang, pero pag tikman nyo naman, napakasarap naman niya. Lutong-luto yung chicken. Ngayon, isusunod natin yung ating chicken. Parang medyo ipiprito muna natin siya ng konti. Minsan, pag kahit pinakuluan mo na siya, hindi pa rin luto yung loob ng manok, kagaya nito, oh. Oh, medyo sariwa pa siya, kaya lutuhin pa natin siya ng konti dito sa ating pot.
Hayaan muna natin siya dito. Okay. Ngayon, pwede naman natin siyang stir. Bina-brown lang natin siya ng konti pa. Ngayon ito na iprito na natin sila ng konti at nagba-brown na sila ng gusto. Lalagyan na natin itong ating sauce. Ang bango guys, bango. Amin na agad yung adobo. Lalagyan ko na itong sauce natin. Kukuluan natin siya. At itong ating soda. At ngayon, pakukuluan ulit natin siya hanggang sa mag-less itong kanyang sauce. Yan. Balikan ko kayo after 7 to 10 minutes, okay? Alright guys, after 7 minutes, tignan na natin yung ating adobo. Ito siya. At pwede nating haluin. Yan, medyo nagde-drain na yung sauce niya. At lumalapot na siya. Hayaan muna natin siya dito, uncover. Hindi na muna natin siya tatakpan para gusto ko lang kasing mag-less pa ng konti yung sauce niya. Yan. Hanggang sa matuyo siya ng konti. Okay? Hindi muna natin siya tatakpan guys. Hayaan lang natin siyang kumukulo ng ganyan. Okay? Alright guys, ngayon medyo na-drain na siya, natutuyo na siya. Kaya haluin na natin. Palagay ko pwede na siya ngayon kasi gusto namin na may konting-konting matira naman na sabaw para sa bata na gusto kasi ng anak ko yung medyo nilalagyan niya ng sabaw ng kanyang kanin. Okay, titikman ko muna para malaman natin kung okay na yung lasa niya. Kukuha lang ako ng konti dito sa kutsara. Sarap niya. Tama-tama na yung kanyang alat, yung konting tamis niya from the 7-Up. At saka yung nilagay nating suka. Kaya, saktong-sakto yung lasa niya, guys. Gayahin nyo to, oh, napakasarap nito. Kung gusto niyo ng kakaibang adobo na may 7-Up, ito, pwedeng-pwede ito sa mga bata. Okay? Pwede na natin siyang i-plate, guys. So, off ko na yung ating stove. Yun, guys, pwede na natin siyang ilipat dito sa ating serving plate. Napakasarap niyan guys. Please po, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at paki-check po yung iba po naming mga videos. Marami po kaming masasarap na recipe sa Lutong Pinoy sa Amerika by Ampi. Ayan po. Ito na po ang ating chicken adobo na may 7-Up. Gugustuhan po ng ating pamilya, lalo na mga bata. Kayahin nyo po ito guys, napakasarap po nito. So, mapaparami yung kain nyo dyan. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat. God bless po. Ito na po ang ating chicken adobo with 7-Up.